Malaboracay na isla, yan ba ang hanap mo? O di kaya banana boat adventure na pwedeng libutin ang buong isla. Kung hindi naman, bibida ang kanilang floating cottage na pwede kang mag-relax at pagwasdan ng mga magandang tanawin sa isla. Habang nasa floating cottage, pwede ka din magkaroon ng swimming experience. Siguraduhin mo lang marunong kang lumangoy. At sa mga hindi naman marunong lumangoy, pwede ka naman mag-rent ng life vest para kahit papaano, ma-enjoy mo pa rin ang tubig. At sa mga nagtatanong, mayroong shark ba sa isla na ito? Aba, huwag kang mag-alala, walang shark sa isla na ito. Kaya naman, samahan niyo ako sa aking bagong episode. Minsan, kahit gaano kaganda ang lugar, pag hindi presensya ng Panginoon ang ating tatakbuhan, wala pa rin ang tunay na kaligayahan. At kaya naman, bago natin ma-enjoy ang mga magandang tanawin na ito, pasalamatan muna natin ang may likha. Saan nga ba matatagpuan ang magandang lugar na ito? Sa Upper Tungaon, Zamboanga at Sibugay, matatagpuan yung tinatawag nating tubod. Ang tubod ay tanyag sa kanilang floating cottage, kaya naman pinagpupuntahan ito ng karamihan. Pwede bang marating ang lugar na ito gamit ang iyong motorsiklo, kotse, at iba pa? At sa mga nagtatanong naman kung magkano ang entrance fee? Aba, hindi gasgas sa bulsa dahil 10 piso lamang makakapasok ka na sa lugar na ito. $1,000 ang bawat rent ng kanilang floating cottage. Ang sikreto dito ay magdala ka ng maraming kasama para mas maraming ang mag-aambag. Say hi naman. Lahat pwede sa floating cottage na ito. I need content. Say hi daw. Sa laag, hindi pwedeng mawala ang pagkain. Kaya nga sabi nila, food is life. Dahil tahimik at maliliit ang alon ng dagat, aba, simulan na ng ating swimming adventure. The first impression, it was good. If you are a beach lover or island lover, yeah, it's really great. And you can actually swim dito. So, dapat marunong ka ding lumagoy kasi, but I know we can actually rent like light vest, ganun. Pwede naman may, we can rent. Pero kami kasi, most of us are, kumbaga, marunong kami lumangoy. Pero in short, nagtitipid guys. Pero you can actually rent some light vest there para kung hindi kayo marunong lumangoy. So, you can actually enjoy the water. Pero if you are a good swimmer, why not? Pwede naman. Like me. Pagkatapos, nilayag namin yung tinatawag nating Malaboracay na isla. Ang Bangaan ay kilala sa pino at maputing buhangin, kaya naman karamihan ng mga tao ay pumupunta sa lugar na ito. Sa itaas, makikita ang tunay na ganda ng isla na ito. Sa islang ito, pwede ka din mag-overnight sapagkat merong nagbabantay ng mga men in uniform dito.
Dito, pwede ka rin maglaro ng volleyball para mas kompleto ang exciting very good. experience. The master feature. Wow! So guys, sa laro meron talagang natatalo. Say hi, Rap. And the rest of the player. Ayan, Jake. At kung hindi naman, nandyan ang kanilang banana boat na pwedeng libutin ang buong isla ng Bangaan. So guys, nandito na tayo. We have to try. Wait lang! Nakakainis kayo. So guys, you have to have your life jacket para anong mangyari, you are safe. So safety first guys. So ito naman din yung goal natin. So let's try this banana boat. It's kind of heavy. Kung mahilig ka sa photography at videography, dapat merong protection ang iyong cellphone para hindi mabasa. At mas makabuti kung GoPro na lang ang iyong dadalhin. Nasa 10 to 15 minutes ang paglilibot ng buong isla ng Bangaan, pero depende kung medyo maalon ang dagat. Maalon yung maaaring street. Yeah. So we have to be careful kung nandito kayo. As I said earlier, we have to have your life vest. Dito, makikita mo ang malinis at crystal clear na tubig ng Bangaan. Isang hudyat na hindi pa kaganon ka-explored ang isla na ito. Sa tubig, makikita mo ang mga coral reefs. Isang hudyat na mayaman sa natural na likas na yaman ang isla na ito. Oh my God! Coral reefs. Ayan. Yung mga- Nakadulog. Wow. Yung mga bato. Very crystal clear ang water. Wala din o yun si... Pagkatapos ng ilang minuto, narating namin muli ang aming floating cottage. Oh my God! Nice. Very relaxing, no? Habang nasa banana boat ka, lalong-lalo na pag-stress yung mind mo, no? So, it's really your time to actually relax. Lalo na pagpatutos. So, yung kanilang banana boat, hindi naman ganun kamahal yung kanilang bayad. Nasa 150. So, pwede mo nang ikutin yung buong Bangaan Island, which you can see, you can see the different views at saka yung buong lawak ng Bangaan Island. And you can also enjoy the waves kasi kung mahilig ka sa adventure and the wind, so lahat yan pwede mong mag-experience kung gusto mong itry yung kanilang banana boat. Mag-aalas 3 ng hapon, kaya dapat sulitin na natin ang ating experience dahil babalik pa tayo sa Zamboanga City. Guys, we're about to go home. It's 3 p.m. in the afternoon. So that was a great experience and see you guys for the next spots that we will be going. Alright, ciao.